Tanghali nitong November 9, naabutan ng CLTV News si Joanna Abua, may bahay ng di umano'y dinukot na organizer ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas o KMP na si Steve Abua sa Barangay Hall ng Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Dito mano-mano niyang nire-review ang mga CCTV footage sa pagnanasang malaman kung nasaan at sino ang dumukot sa kanyang asawa. Ayon kay Joanna, patungo sana ng Dinalupian, Bataan para makipagpulong sa isang grupo na magsasaka si Abua noong November 6. Sa terminal umano ng Lubao siya hinihinalang dinukot ng hindi kinakilalang mga grupo ng kalalakihan. November 5 po kami huling nagkakusahan. Ano lang po, simple kamustahan ng po ng pamilya sa anak. Ayun po. Ipinakita ni Joanna ang mga palitan ng mensahe sa messenger ng isang nagngangalang Mitz Neil. Ito ang Facebook account na nag-video call kung saan nakita niya ang mister na nakapiring at nakabusal ang bibig. Ayon kay Joanna, hindi siya nagkakamali sa kanyang nakita na hawak nga nila ang kanyang mister. Tinanggal lang nila yung piring at saka yung sa bibig para lang makita yung muka. Pagkatapos po nun, inano na po nila yung video. Pinakukumbinsi pa niya nila kay Joanna si Steve na kumalas na sa armadong pakikipagbaka, na dito pinasisinungalingan naman ni Joanna na kahit kailanman ay hindi naging involved ang mister sa New People's Army dito sa Central Luzon. Yung pong tumawag po sa akin, mukhang gusto po nilang paaminin yung asawa ko po na na bahagi ng armadong grupo. Sabi po nila sa akin, kumbinsihin ko daw na magbagong buhay yung asawa ko, yung mister ko. Sabi ko naman, kumbinsihin ko po sa kanya, wala po naman po siyang ginagawang masama. Dahil hindi kilalang kausap, natakot daw si Joanna na makipagnegosasyon at magtiwala kahit sino. Lalo pati ang kanilang anak ay pinasasama sa pakikipagtagpo ng mga dumukot sa kanyang mister. Ang sabi po nila, magkita daw kami pero ako lang daw mag-isa. O ako lang daw po at saka yung bata. Gusto nila akong makipagkita sa kanila ng ako lang. Di parang nag-ano din po ako, naglalaban din po sa kung papatulan ko ba kasi gusto ko talagang makita yung asawa ko. Pero yung mga kamag-anak po namin, pinipigilan din po ako na pumunta talaga ng mag-isa. Kasi, saan po kayo pinapupunta? Pinapupunta po kami sa munisipyo po ng Dinalupian, Bataan. Sa pag-usisa ng news team kay Barangay Santa Cruz, Lubao, Kapitan Allen Paule, wala raw reported na abduction sa kanyang lugar sa panahon na sinasabing nawala si Steve Abua. Kung hindi lang daw nagtungo si Joanna ay hindi nila malalaman na may insidente ng abduction sa kanilang lugar. Kanina pa lang sir, nung may nagtanong na pulis galing daw ng Olivas. Tapos tinanong lang kung mayroon kaming alam na insidente rito. So nasabi ko naman na talagang wala kaming alam na insidente. Tapos ngayon nga nagpunta dito si Mrs. daw ni yung sinasabing pangalan. Yun lang po, ngayon pa lang pong araw na to. Ayon kay Kapitan, hindi rin popular sa komunidad ang Kilusang Magbubukid ng Pilipinas, kaya hirap din itong malaman kung sino-sino ang mga kasamahan ng nawawalang si Steve. Ang alam naming organization dito, yung Santa Cruz Farmers Association. Yun lang po yung alam kong association dito. So tapos lahat ng farmers nun, yung di nakasali dun sa association ng Santa Cruz, individual na lang po silang nagpa-farm, ganon. Samantala, naidulog na ng Human Rights Group na Karapatan Central Luzon ang kaso ni Steve Abua sa Commission on Human Rights. Ani Pia Montalban, coordinator ng Karapatan Central Luzon, ito'y hindi na umano bagong insidente sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Madalas daw kasing ma-red tag ang mga peasant leader na nagmamalasakit lamang sa mga magsasaka. Naging parang trend na ng rehimeng Duterte na nitong kanyang panunungkulan ay meron talagang panunupil doon sa mga mamamayan na tumitindig para sa karapatan ng mga manggagawa, ng mga magsasaka, ng mga katutubo, ng iba't iba pang mga sektor. At hindi kami hindi kami nalibre sa mga ganun na kahit nga ako ay kabilang din sa mga nare-red tag. Okay, nare-red tag. Pero nagpapatuloy tayo dun sa ating ginagawa kasi
maliwanag sa atin na wasto na tindigan yung karapatang pantao. Sa isang report na mula sa Inquirer, sinabi ni Attorney Leo Ray Valmonte, ang Regional Director ng CHR Region, na natanggap na nila ang alert mula sa karapatan at sila'y magsisimula na sa investigasyon. Samantala, tumanggi munang magbigay ng pahayag ang PNP Lubao sa magiging takbo ng investigasyon sa pagkawala ni Steve Abua. Habang kinumpirma naman ni Police Lieutenant Colonel Sol Elefanio, tagapagsalita ng Police Regional Office 3, na tatakbo ang kanilang pagsisiyasat gaya ng karaniwang kaso na idinudulog sa kanilang tanggapan. Paulo G. Santos, CLTV News.